Yo, what's up mga kawaray? So dito nga, inapalaban tayo sa mga batang court. Kaya naman, pinahirapan talaga kami ng gusto ng kalaban namin. Pero dahil ball is life tayo, syempre bawat lalaruan nating court, syempre dapat natin i-enjoy. At di tayo papatalo, syempre. Basta waray, listo, di ba? Makikita nyo naman yung salaksa ko rito. Kita nyo, slow mo pa yan. Pasok yan. Kaya mga kawaray, isang napakagandang laban ito. Aliop, kita nyo naman, pasok na pasok yan. Ito na naman, waray baller, nag-by the way. Pasok na naman yan. Dito nga mga kawaray, isang napakagandang play para kay Balot. Balot, pinasa kay Balot ngayon. Triangle Lopez, tumera kay Balot. Pasok yan ni Balot. Kaya mga kawaray, panoorin natin isang napakagandang laban. Yo, what's up mga kawaray? So, umpisa na ng game. Bali, kalaban namin dito is mga batang court. So, mapapalaban tayo ng gusto rito. Nandito na nga, mag-uumpisa na. At nasit na yung pusta. So, let's go mga kawaray. Sila dito dadaan. Ito, cameraman dati. Era, cheat. Okay, gagawin slide. Outside yung bola. Alright. Oo. Singkit. Photographer ako dito. Vlogger yan eh. Kanina naririnig ka dito. Bobong bruta. Angel Lex pala. Angel Lex. Half-court shot ako mamaya kita. Ha? Half-court shot. Midorima. Dito nga lang sa kabila. Hindi kasi ako sanay dyan sa kaliwa niyo ba eh. Ba, daw mo ng bidji. Ikaw mo ng bidji. Oh. Video mo yung bola. Isa, if. May nakain yung batang yung nakaputi. Hindi. Yun sila. Ayaw mo na. Pero mas matanda pa yan. Gago, sure. Di ba tita mo si Angel Ann? Oo. Oh. Pero mas matanda siya. Okay, sayang. Kita sa video. Okay. Iwan yun, Jai. Iwan. Tangina mo ba makita ko? Hoy, Melian! Bola! Ito na yung irali. Uy, gago. Yun naman volleyball. Tama po. Yung ako saan? Saan? Sabay nila Janica or ano. Kasol! So,
sa bahay ni Ganica o ano sa bahay ni... Di pa inuwi? Ha? Di pa yung sinuwi? Di pa. Ba't? Bakit mo? Tama sa nila. Girls only, yung mga beshi. Hey. Ano ma'am? Ay, familiar ko daw. Ay. Sige, ikaw na pala. Business. Oh. Min. Uwi ka na? Gusto mo na uwi? Ano uwi? Tama eh. Ayos kang pagalitan. Hindi ko ma-video. May okay. Ano ka ito? Uy, dito na ako. Para doon tayo. Tasa yan.
Don't stay away for too long, no. Ikaw niya gan. Steady for too long, no. Go to bed. Bago. Naglalag ako. Medyo mo pati yung shoot. Medyo Huwag nakasalamin na bay. Natatarget lang mo. Tito tuloy galawan mo. Ha? Tito. Tito? Ha? Wala. Ayop ka. Tangin mo. Highlights ba? Naririnig yung pinagmumura natin dito. Shot ko ba? Shot ko sa... Gagasit ako eh. Sira na siguro basura namin. Kanina. Kailan na nakawan nila sa inyo? Ha? Kailan na nakawan? Kagahapon. Madaling nga. Dito nga mga kawaran, no, so grabing diskusyon na namin dito. Gusto nilang itabla yung game pero hindi pwede dahil lamang kami. Kaya ginitna na lang, minis na lang. So bola ulit namin. Alright! Kita ko sa video. Mel. Mel. Pag-uwi ka na. Pag-uwi ka ba? Tuloy mo na yan.
Leds. Video ka lang dyan. 5 minutes break ka. Masaya naman mag-video. Pero Putang ina masaya. Papagalitan naman ako mamaya pag di pa ako nakauwi. Tama na, namumula na si Kuya. Kaya ako dyan dito ba shoot kaso kapus. Bay, kaya ako mag-shoot dito. Hindi, no joke, parang kaya ko. Pag magaan yung bola. Mga bridge. Sige, subukan mo, nandito bag mo. Taba dyan. Patricia, waka mo na lang para sorry ka na bag mo. Waka mo, para sorry ka na bag mo. Panalo, nakaisa. May bola rin, sinahin ko. Oo, sinalo pa. Kaya punta sa lokong to sa daya. So mga kawareno, so panalo tayo. Alright.